Kadiy, sa video ito ay gagawa tayo ng grills. Yan, di grills ng terrace. Yan. Bali, yung ginawa namin na Kadiy para hindi kami mabigatan. Inassemble na namin siya isa-isa. Yan mga Kadiy. Mga Kadiy, yung aming ginagawa. Isa-isa po yung aming nilalagay. Yan, nagwi-welding na po siya dyan. Bali, ito na siya. Welding na natin. Kailangan mga Kadiy, naka-eskwala doon. Kailangan naka-eskwala doon para hindi po siya tabingi. Kahit dito po mga Kadiy, kailangan pong eskwalahin natin hanggang doon. Yan. Pisan ulit natin. Yan mga Kadiy, lagyan na po natin yung palibot. Ito po siya. Naka-eskwala po yan, magkabilang gilid para po pantay. Pagkatapos niyan mga Kadiy, nailagay na yung frame nya. Bali, ilalagyan na natin ng design. Yan, mga Kadiy, 56.6. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 5 mga Kadiy. Weldingin yung design, kailangan po eskwalahin muna natin siya. Lapat na lapat yan dapat mga Kadiy, pati dun sa taas, para po siya diretso, hindi tabingi. Yan, welding na po natin.
Gagawa na tayo ng design niya para sa grills. Ito po yung ating design ng Kadiy. Yung haba po niya bali 46 or 120 centimeter. Saka yung lapad naman niya, yan mga Kadiy, 12 cm yung gagawin nating design. Bali gagawa tayo ng siyam para sa design natin. Ito na po, nakat na po natin. Sa pagkakat pa lang mga Kadiy, ganyan lang po, triangle, para iganon mo na lang mga Kadiy. Para siya sakto-sakto, lapat na lapat siya. Nag-welding tayo, kailangan natin iskolahin dito para pantay po siya. Yan, wag natin kakalimutan yun, kabilaan po yan. Iskolahin natin para po pantay yung sukat niya. Yan po mga Kadiy, yung kakatin natin. Po mga Kadiy, bali na-welding na natin yung mga ano niya, frame niya. Gusto po natin welding yung mga design, bali kakabit na po natin yan. Ganyan po yung itsura. Yan, okay, welding muna. Bali lagyan po natin dito ng dalawang brace para po maganda yung design niya ng terrace natin. Mga Kadiy, kakabit na po natin yung mga design para po dito sa grills natin. Kadiy, malapit na po natin matapos tong grills. Bali, pinapakinis na lang po natin gamit yung grater. Yan. Ganyan po yung design niya. Mga Kadiy. Bali, isang design na lang po dun sa gilid. At bini-welding natin. Yan. Nakagawa ulit tayo ng frame. Ginawa na natin dito sa baba para po dun siya. Yun po natin ikakabit. Doon. Kakabit na po natin yun. Ito po ang frame niya. Bali, pinag-renderin lang po natin.
Kaya ngayon mga kadeway ng Dynabo. Kapitan po ng ating grills. Yan. Kailangan po ipasok nyo na yan para po hindi na kayo mahirapan magturnilyo. Yung tapos na pong ikaon, higpitan lang po ninyo dito para po yung anchor nya luluwang at mahirap bunutin. Mga kadewa, yung ating grills na ginawa, napinturahan na po yan. Ganyan po yung design nya. Yan. Kung makikita nyo, ganda po siya tignan. Yan. Pipinturahan pa yan mga kadewa ng kulay black. Yan. Pwede daw siyang 2 days daw siya doon, Sabado Linggo dito daw, Monday to Friday. Ito po yung gate niya ating nagawa. Yan. Salamat po sa panonood. Sana po may natutunan kayo. Huwag kakalimutang mag-subscribe at mag-like sa channel ko.